subscribe to my channel. And also press this bell icon. Hello po mga kautons, ayan po, mayroon po tayong isang gagawin ngayon. Yan po ay ipakita ko sa inyo kung paano magpapalit ng engine support at saka transmission support ng Chevrolet Spark. Ayan po, ito po yung sasakyan na isang Chevrolet Spark. Ayan po, yan po yung engine support mga kautons. Yung reklamo ito mga kautons sa isa pong engine vibration or transmission knocking noise while shifting. Ayan po yung problema nito. Yan po yung complaint na to. Ngayon mga kautons, yan po yung ayan po mga kautons, yan po yung engine support niya. Ayan po sa ilalim, yan po. Ayan po, yung tanggalin natin mga kautons, ito pong cleaner housing. Yan po, ito pong clips ito, nilawagan ko na po. Yan po, ihawi lang natin yan ng mga kautons. Hawi lang natin yan. Diyan lang yan pa. Okay, yan lang siya, ganyan. Tapos lagyan natin ng basahan yan dyan. Tapos yan po, tatanggalin din natin tong kasi nandito yung engine support. Yan po. Okay mga kautons, tatanggalin ko muna yan mga kautons. Ayan po mga kautons, ito po yung engine support natin. Yung tinanggal ko ng engine support. Ayan po. Ayan po siya. Talagang sirang-sira na po yung mga kautons. Ayan po. Talagang wala na siyang humahawak. Ayan po. Ngayon, ito po yung sapuitan niya mga kautons. Ayan mga kautons, yung puwitan niya. Ayan. Ayan. Yan po yung laman ng niya doon sa likod ng engine support niya. Ayan po. Ayan, nandito po yung bago mga kautons. Ito po yung bago mga kautons. Ito po yung ipapalit natin ng engine support. Ito po yung part number niya. Made in Korea. Ayan po siya mga kautons. Ngayon, ito po siyang bago. Ayan siya. Yan ba mga kautons, yung bago ay solid na solid pa yung loob. Ayan. Compare natin dun sa luma na wasak na. Ayan po. At saka yung dito sa puwitan niya mga kautons ay yan po, malambot. Yan po, malambot mga kautons. Pero ito siya, yung laman niya. Ayan po yung laman niya. Yan. Parang
parang lupa na yung ano niya, nabuo dito sa likuran ng ano, sa puwitan ng engine support. Ayan. Yan po siya. Kaya ang problema ito mga ka-autons ay nanginginig yung engine niya once na umaandar, at saka pag shifting niya mga ka-autons ay tumutunog din kasi pumapalo dito mga ka-autons. So, nakita natin yan, nawasak na rin kasi pumapalo kasi yan dun sa gilid once na i-engage natin ng drive o reverse. Ayan po. Okay mga ka-autons, ikabit ko muna to, yung bagong engine support. Okay. Ayan po mga ka-autons, nakabit na po natin yung engine support niya assembly. Ayan po, bago na siya. Ayan po siya, bago na siya mga ka-autons. Ngayon dito na naman tayo sa transmission support. Yan po mga ka-autons, maraming tatanggalin sa transmission support. Tatanggalin ito ng baterya, yung module, yung PCM niya. Yan po yung tatanggalin ng magtanggal tayo ng transmission support. Yan ay babaklasin natin yan. Yan po, yan po mga ka-autons, babaklasin ko muna mga ka-autons. Okay. Yan po mga ka-autons, nandito na po yung transmission support niya. Yan po mga autons, nakita natin mga autons ay tanggal talaga sa ano niya, sa housing. Kaya
once na i-shifting natin na sa drive or sa reverse, ito ay ang lakas ng kaldag. Ito po yung malakas yung kaldag niya kasi yun po ay sira na po yung transmission support at saka sira na rin yung engine support niya, kaya ang lakas talaga ng kaldag at saka nanginginig din. Once na tumatakbo kayo mga ka-Autons, yung sasakyan nyo tumatakbo, tapos mag-engage ng 2, 3, 4 at saka 5, yun po ay magkaroon siya ng parang kaldag, yung parang yung ang nasa isip mo ay yung transmission niya ay may kaldag, hindi pala ay nandito lang pala sa engine support. At saka once na naka-idling siya, yan po, yung minor yung sasakyan nyo, ito po ay medyo mayanag yung body. Ayan, kasi wala na siyang pwersadong support dito. Yan yung rubber ubos na. Ayan po. Ayan mga ka-Autons, ito po yung bago niya. Ito po yung bago na ipapalit natin na transmission support. Ayan po, ito po yung part number niya. 4245670. Yan po yung bagong transmission support. Kaya ngayon, ito po yung ipapalit natin. Yan, bubuksan ko muna. Ayan po. Ito po yung bago niya mga ka-Autons. Ayan, parehas siya. Yung posisyon niya pareha. Ayan po. Yun mga ka-Autons, bagong bago. Okay na okay. Ayan. Kaya na mga ka-Autons, ay ikabit ko muna to para okay na yung sasakyan natin na ginawa. Okay. Huli. Ayan po mga ka-Autons, nakabit na po natin yung transmission support niya. Ayan po, okay na yun siya. Yan, okay na yun siya mga ka-Autons, bago na po. Tapos yun, ikabit na natin yung PCM niya at saka yung baterya. Tapos yun, yan na natin i-road test. O okay na siya. Ayan po mga ka-Autons, ikabit ko muna yung PCM niya at saka yung baterya at saka housing ng baterya kasama yung sa module niya. Okay.
Ayun po mga kautons, yun po, umandar na po yung sasakyan. Ayun po, wala na po siyang ano, hindi na po siya nanginginig yung body kasi bago na pong engine support at saka transmission support. Ayun po siya, oh. Okay na siya. Wala na siyang ano, hindi na po na siya nanginginig. Yung una kasi mga kautons, once sa paandarin mo, tapos ngayon, kahit na ganun na naka-idling lang, yun po, yumayanig siya kasi sira na ngayon yung engine support at transmission. Yan po. Ngayon, pakita ko sa mga kautons sa loob. Ikambya natin kung mayroon pa ba siyang tunog. Okay. Kautons, ayan po. Nandito na po tayo sa loob ng sasakyan. Ayan po. Itong sasakyan mga kautons, isa pong Chevrolet Spark. Ayan po. Ngayon mga kautons ay yun po, ititesting natin ito mga kautons kung kumakaldag pa ba talaga siya. Ayan po. Kasi kayo na mga kautons, sa tinitesting ko ito mga kautons ay talagang once na lagay mo sa drive at saka reverse, tapos patakbuhin mo konti, tapos ipreno mo, talagang ang lakas ng kaldag mga kautons. Talagang akala mo may bagay na maluwag doon sa na matatanggal. Ayan po siya. Ngayon mga kautons, testing ko muna ito mga kautons at para ma-confirm natin nga okay na ba talaga itong sasakyan na ginawa ko. Okay mga kautons, testing ko muna. Tapos lagyan natin sa reverse. Okay. Ayan siya, wala naman siyang ayan siya, wala naman. Kaya na kasi mga kautons, na pag i-reverse mo at saka i-drive tapos ipatakbo mo konti tapos prinuhan mo, ang lakas ng kaldag niya. Pero ngayon mga kautons ay wala na. At saka yun sa body niya mga kautons, dun sa paligid niya, pati dito sa steering wheel ay wala na siyang maramdaman na kunting yanig kasi napalitan na natin yung transmission support at saka engine support na sira. Kanina mga kautons, ramdam mo dito sa manubila yung yanig niya. Yun po. Kaya at saka pag ang mga problema rin mga kautons yung once na tumatakbo tapos magpreno ka, doon po magkaroon po yung kaldag yan, yung parang lumalagabag dun sa engine compartment kasi nandun yung transmission at saka yung transmission support at saka engine support. Yan po yung mga dahilan mga kautons pag masira yung engine support na transmission support. Ayan po. Mga kautons, pag once na hanggaling kayo sa takbo, tapos nagpipreno kayo, mayroon kayong maramdaman na lumalagabag doon sa loob ng compartment na sa engine compartment, once na masira yung engine support at saka transmission support. Yun po. Pero pag okay naman, wala kayong maramdaman. Pero yun po. At saka isa pa mga kautons, mayroon pa isa dito, once na mag-shifting to mga kautons, halimbawa ay mag-shifting siya ng galing sa 2, 3, 4, 5. Ayan po mga kautons, maramdaman yung mga kautons na mayroon siyang maluwag dun sa bandang engine compartment. Ayun po, parang yung transmission ay may lumalagabag na lumalapat yung bakal o rubber dun sa katawan ng sasakyan. Yun po ang problema yung mga kautons. Galing dun sa second gear, third gear, fourth gear at saka fifth gear. Yun po ang mga problema. Kasi malalaman natin yung mga kautons pag transmission po ay may kaldag mga kautons, may yung mga harsh shape. Yun po ay malaman natin mga kautons kasi yung mga kaldag ng transmission mga kautons ay bilang lang yan Halimbawa ay number 1 kumakaldag. Diyan lang yan kumakaldag mga kautons, wala na sa ibang shifting yan. Halimbawa 2, 3 ay kumakaldag. Ayun po. Diyan lang yan mga kauton sa 2 o 3. Pero sa number 4 yan hindi na. Kaya malalaman natin kung transmission ba talaga ang sira na may kaldag kasi doon lang siya sa 3 at saka 4. Pero pag once na galing sa 1, 2, 3, 4, 5, yun po ay mayroon siyang kumakaldag doon, parang lumalapat doon yung parang may lumalapat sa body niya. Yun po ay
possible na cause ng mga kauton ay isang transmission support at saka engine support. Yan po. At saka yung vibration niya. Ayan po mga kautons. Yan po yung konting tips ko sa inyo. Yan po mga kautons. Magpaalam na ko sa inyo. Hanggang dito na lang. Ayan po. Mayroon na naman tayong isang problema ngayon na na-solve na ginawa ko. Ayan po. At saka na-share ko naman sa inyo mga kautons kung ano ang problema at saka kung ano ang mga cause niya, bakit nakaroon ng ganyang problema at anong bagay na o parts na posibilidad na nasira. Ayan po. Yan po mga kautons. Magpaalam na ka sa inyo. At saka na mayroon kayong konting na natutunan sa bidyong ito. At saka na mayroon kayong nakuhang konting kaalaman. At saka sana nagustuhan nyo mga kautons. Ayan po. Kung nagustuhan nyo mga kautons, paki-share at like na lang po. At saka kung ikaw ay hindi pa nakasubscribe, kung ikaw baguhan pa, ayun po, pakipindot na po yung subscribe button at saka notification bell para updated ka sa videos na gagawin ko. Ayan po mga kautons, hanggang dito na lang. Ingat kayo dyan at God bless. Thanks for watching.